outside the politics, namely etong Christina, no? Typhoon Christina, which affected much of the country, especially Luzon areas and papunta sa taas. Sir Ronald Llamas, kamusta po kayo dyan? Sir Edu Manzanas. Okay naman, surviving. Surviving. Sir Ronald, magpa-prayers na tayo. Ayan, si Sir Ronald is having a little bit, ganun talaga ang vlogger extraordinary. Sir Ronald, kasi pacing mo sarili mo. Hindi, kung talaga, na-infect lang. Yun nga but I think... First time I got pneumonia. Yun nga please take care of yourself kasi si Lola, doon talaga siya nahirapan at pabalik-balik yun So please, I hope tomorrow, strict Sabbath ka na, huwag ka na mag-guesting pag Sunday, ganun have some, you really need to recover kasi hindi naman talaga mawawala itong analysis. Thankfully, but lalala pa to Sir Ronald. So please make sure you have some strict recovery time. Sir, ito naman yung next na kasama natin. Official, legit, full-fledged senatorial candidate, Mark Gambo. Kamusta naman, sir? Kamusta ang camouflage natin dyan? Medyo slow lang din this week nga. Medyo planning lang muna at mga preparations lang. Yun, speaking of preparation... Sino ba mo? Mark, sino ba ang core group mo? Oo. Mga vloggers din May mga politiko. mga grupo din namin. So sila din yung binubuo ko pa lang, yung grupo ko from Luzon, Visayas, Mindanao. Tsaka yung kasi meron kaming company na nationwide din. So I'm going to use that network din. So yung kumpanya din namin. So yun, lang, talagang mga volunteers lang, tsaka mga kaibigan lang. Oo, balikan natin ang midterm elections and the prospects shortly. But first, pag-usapan of course natin yun lang talaga. Sir Ron, magigilty talaga kami. Sabi niya, inabuso namin ng senior dito. Oh my God. May human rights violation tayo. Lalo-lalo na medyo yung mga haters natin, pinapansin kahit yung mga anong sinut natin, kahit yung mga amo nila. Napakaganda ang mga Hermes bags, mga ganda. Sir Ronald, parang, okay, nag-agree tayo na hindi wag na natin mention. Basta sabihin lang natin, hindi tiglaw ang pangalan ng mga ganyan, mga haters natin. Sir Ronald, tama na. May mga... Oo nga naman X-Men, ha? Hindi. Sir Ronald, wag ganon. Medyo, Sir Ronald, wala na. Ma-cancel na naman yung show natin. Speaking of cancel show, kasama ko nga si Sir Manny Mugato. In-interview ko rin, bumawi na ako. At laki ng reklamo niya sa'yo, Sir Ronald. Sabi daw niya, grabe ka daw. Mag-drama ka daw dun sa sa book launching niya. Totoo ba yan? Oo. Sabi ko, si Manny Mugato, hindi ko siya makalimutan. Bakit? Dahil sa mga gatherings, madalas siya umutot. Ayan tayo. Gretchen Ho pa naman yung host ng program. Sinira mo yung pogi points niya. Sabi ko, dahil foundling siya, iniwan siya nung sanggol siya sa Hospicio de San Jose. Okay. May itsura pa na siya nung bata siya nung sanggol siya kakakuan. Kung ngayon, iiwanan siya sa Hospicio de San Jose, walang kukuha sa kanya. Sir Ronald, alam mo, I don't know if it's a linguistic thing. Sir Mark, wala akong alam na lingua. I mean, familiar around... May sakit pa yan. Umaga, pa yan? May sakit pa yan, pero masamang tao talaga, no? Masamang tao. Namiss ko tuloy si Lola, kasi si Lola, kahit may sakit yan, nang bubuli ng ibang tao. Sabi, Lola, okay ka lang. Oo kaso ito si ganito, ganyan. Sabi ko, Lola naman, wag na tayo magmarites. Get better. Pinagdadasal ka namin. Kaya Sir Ronald, mukhang papunta ka na dyan sa mga ganyan style, in 20 years. Bumalap nga sa akin, Doxer daw ako, Doxer. Sabi ko, ano yung Doxer? Ano yung Doxer? D-O-X-E-R. Hindi, anong documents daw ang... yung documents. Huli pala yun, no? Dahil pag nakikipag-away ako sa online, no? Sa mga interviews, na sabi ni Harry Roque, siya ay nabubuli, kaya ayaw niyang humarap sa akin. No? So, yung followers niya, tawag sa akin, Doxer. Ang Doxer, ibig sabihin, you are divulging very private but verified information. So, Sir Ronald, is that an indirect confirmation? Mark, ano bang latest kay tatay? Parang wala na ako narinig kay tatay. Nagpa-vlog pa rin siya as a manhunted. As a manhunted fugitive. Wala nga Contradiction in terms.
pinupolitika yung Bagyo so para maka-score ng points against Ano score ng District. ano? Pero Anong aside score? from that, parang wala eh. Ano yun? Wala. Sir Ron. Yung huli ko rin narinig sa kanya, yung kwan eh. Yung puro-puri niya kay Sarah dun sa kanyang press con. No? Ibang class. Na kwan daw. No? Na wala daw makasagot kay Sarah. Oo. No? Talagang parang pina-atras ni Sarah lahat ng kanyang kalaban doon sa press con na huhukayin. Yeah. Sa pupugutan ng ulo. Oh my God. Yun yung huli ko narinig sa kanya, may video siya. Meron siya mga ganun. Ano yun, papuntang Halloween? Halloween bang? Halloween bang? Speaking of Halloween, yun na inisip ko sa Halloween kung Harry Roque, ano ba ako, ganun. Wait. Sinadjust ko kasi na magpagawa ng Sara Duterte mask at attire para sa Halloween. Siguro i-suggest na magpagawa rin ng Harry Roque attire. Sir, baka naman maano tayo, kasuhan tayo ng Disney. Ay. Hindi, okay naman kasuhan. Si Harry Roque lang naman. Tsaka ilang kaya magsusuot ng alis ko sa Halloween. Yan. Yun lang. Yan ang inintay ko eh, kung ilan ang mag-aalis ko. Mark, wag kang ganyan. Mga kapitbahay ko, purong kamukha ni Alice ko dito. Nandito ako sa Chinese area, dami pwede mag-alis ko dito. Tight kami 1% kami pareho ni Alice Go. Oh, wow. Sinama na siya sa survey? Survey. Umakyat ka? Bago na election. 1% na boboto kay Alice Go. Ronald, umakyat ka na? Hindi ka na 0.6? From 0.1 to 1%. I'm disappointed. Mark, paano yan? Hindi mo binigyan ng chance yung 0.6%, nag 1% na, umapakyat na. Sir Ronald, speaking of Halloween, kamusta yung hearings? Baka pwede pang mag-ano. Ay, sige. Kung pwede pang mag-ano, bawal na i-substitute eh. Wala na, Sir Ronald. Hindi na pwede yung... Nung araw sana, pwede tayo, di ba? Wala na. Sir Ronald pala yung tatapos. Oo, substitute yung 0.6% sa 1%. Kaya siguro na-pneumonia ako eh. Bumaba yung aking immunity dahil nalungkot ako masyado. Oo, Sir Ronald. Parang si Mark Mark is the mirror of what you lost this election, Sir Ronald. But bago tayo malungkot, speaking of Halloween, what do you think about itong hearing ni Kiboy? Anong reading niyo sa Kiboy hearings? Did anyone pay attention to the Kiboy drama this week? Well, ang mga bago, siyempre, yung mga dati ng kanyang ni-rape, hinaras, sexually, no? Allegedly, Sir Ronald, allegedly. Baka sabihin nila, nagda-dox ka na naman. Nagda-dox ka, doxer. Yung kanyang mga hinaras, ni-rape, Yeah. no? Yun yung mga usual na lumabas eh. Pero yung bago, itong Ayan. Yun. allegedly mga pinapatay niya ng mga dating miyembro nila. Yun yung medyo Medyo next Yung Angel level. of Death ba yun? Yung meron siyang Angel of Death na grupo? Di yung ano? Parang meron siyang mga ex-military na hit squad. Wow. No? Na yun yung tumitira dun sa mga kumukontra sa kanya o yung mga kumalas sa kanyang grupo. Hindi ka kasi pwedeng kumalas sa kulto eh. Because it will open the floodgates for others to leave. So kailangan i-discourage mo yung mga kakalas. No? Or terrorize them. O kaya yun yung kanyang ginawa. Although, paulit yung lagi pala niyang sinasabi, di sampahan niyo ako sa korte. Sampahan niyo ako sa korte, etc. etc. Ang medyo revealing, tatlo lang kasi dumalo eh. No? Si Coco Pimentel, si Francis Tolentino, tsaka si Risa. Tsaka yung isang araw, isa lang dumalaw. Tapos parang invoking right to remain silent parati si Kiboy. I mean, parang, have they been softer on Kiboy compared to Alice ko? Kasi si Alice ko at saka yung mga the gang, di ba? Medyo pinires talaga sila every time. Yung mga, alam mo naman, yung mga senador, dahil lalo na mga re-electionist, iniisip nila baka makabawas sa kanilang boto, no? Tapos meron ka namang 6 na sumuporta kay Kibuloy. Nung height nitong Kibuloy issue, di ba? Si Amy, si Robin Hood Padilla, si Cynthia Villar, si Mark Villar, no? Si Bongo, no? So meron kang talagang supporters niya, no? Sa Senate. Although hindi sila dumalo,
may mga side comments sila na halimbawa si Francis Tolentino, no, na miyembro ng ruling coalition, sinasabi niya nagdunuan siya na dapat ay fair tayo, Yeah. dapat rule of law, dapat sa isip-isip ko pinapanood ko siya, what is this guy talking about? Yeah. What is this guy talking about? What is he So, talking about when he's talking about yung mga due process and all? ang summary nung kanyang sinabi is basically pagsuporta kay Kibuloy. Protektahan natin yung karapatan ni Kibuloy. Paano yung karapatan ng mga iba? Yeah. Diba? Paano yung karapatan ng kanyang mga nilapastangan, ginahasa, pinapatay, etc. etc. Bakit pinaglalaban mo yung karapatan nito? Yeah. No? So, medyo init ang ulo ko kay Francis Tolentino. No? Kahit seatmate ko sa cabinet dati yan. Tapos, ikalawa, nakakahiya yung mga babaeng senador. Hindi man sila nagpakita to support yung mga kababaihan na inabuso. Diba? No? Sana man lang, nagpakita man lang sila. Si Pia Cayetano, si Loren Legarda, si Grace Poe, yung mga babae, dalang issue rito, kababaihan na nilapastangan. Yeah, and Grace Poe is not re-electionist anymore, so anong excuse niya? Kahit na, di ba? At least... Hindi, yun nga, kaya nga, walang concern about fallout, di ba? Kasi paalis ka na, di ba? Paalis ka na, so who cares, right? Just do the right thing. May maganda kang legacy, di ba? May maganda kang legacy na nagmarka ka against these monsters, against these mga halimaw. No? Pinakita mo na sinuportahan mo yung mga mahihina, sinuportahan mo yung mga vulnerable, sinuportahan mo itong mga dating mga bata nung sila ay nabuso, no? Sana man lang nag-iwan sila ng ganung legacy. Ay, naiwan na babae, si Lisa lang eh. No? Si Lisa lang eh. Kaya, yun, medyo nakakainis. Well, wasn't Tolentino supposed to be in the redemptive mode? West Philippines siya, palaban siya para sa bayan, talagang medyo matapang-tapang. Pero dati, Ronald Llamas siya ni Dicong. I mean, I would imagine medyo bawi sana siya sa other areas. He's on the admin slate. And last time I checked, the admin is not supposed to be on the same thing as Kibuloy. So what the hell? Ang hilaw na pareho eh. Ang hilaw, hindi siya maano ng mga... Kaya nga matatalo yung ganyan style na yan. Hindi siya matanggap ng mga pro-admin. Kaya medyo alanganin si Senator Tol eh. Kasi hindi mo alam eh. Kung saan ba siya talaga... Kung saan talaga siya ano ba talaga yung paninindigan niya dyan? Parang si Cynthia Villar, di ba? Dinepensahan si Sara. No? Masyado naman siyang kinuha binanata ng gusto eh. Kaya siya nagkaroon ng ganung klaseng atake, ng ganung klaseng press con. Hello? Exactly. Yun nga eh. Lalo mo lang sinustain yung role ng iyong asawa, si Manny Villar, na parang advisor ka pa ni Sara. Sinabi mo pa kay Sara na siya ay tutugisin. Patuloy na tutugisin. Grabe nga. Ito yung dati pa nating sinasabi, Mark at saka Richard, di ba? Mm-hmm. Na yung mga sasama sa administration ay mga dati namang kalaban ng administration. At Yun nga after eh. panalo, magbabaliktaran na uli ang mga yan. Di ba? Kaya Hindi pa nga nagsimula, medyo pabalik-balik na yung mga pwesto, recidivist. Hindi pa tapos nagbabaliktaran eh. No? Diba? So I mean, if you were to say that, so in a way, the Kibuloy saga is quite revelatory, right? It reveals, diba? Yung talagang mga true alignments ng mga tao, regardless of itong mga slate na nangyari sa elections. Ikaw, Mark, is there, kamusta yung coverage? Obviously, Christina for horrible reasons. We'll discuss in the next episode si Leni, no? Got a lot of the attention of the bandwidth. But was there much coverage on Kibuloy at all? To the degree that there was a coverage, kamusta yung reception ng tao, diskusyon online? Medyo busy yung mga hindi ganun kadami nag-tune Muted, sa no? Kibuloy tsaka dun sa ibang mga hearings this weekend. In fact, ginagamit pa nga yan nung mga kampo ni Kibuloy na sinasabi na may bagyo pero si Kibuloy pa rin yung iniimbestigahan nyo. So in fact, nagagamit pa nung kabila. Pero agree ako sa sinabi ni Senator Ronald na ni Sec Ronald. Wait, talagang colleagues na kayo. It shows nga na parang dapat nga yung Senado, sila nga yung tinitingnan natin as independent eh. Dapat Right. doon lang sila kakampi sa tama, doon lang sa kakampi sa katotohanan. Pero it seems na kumbaga yung
Sara return is still very much kinakabahan pa, nangangatog pa rin yung mga ibang senador na fearing na Sara return in 2028, sila yung malalagot. Which shows lang yung kung anong klaseng senador ang meron tayo ngayon, di ba? And it highlights even more kung bakit kailangan ni Senator Risa nung mga makakasama niya na that could stand up dun sa mga dun sa mga ganyang klaseng mga investigasyon. Sir Ronald, thank you for that point, Mark. I completely agree. I mean, Sir Ronald, do you see the Kiboy saga going in a direction of eventually just courts and DOJ and all handling it? Kasi mukhang walang papunta itong Senate Ano pa yan hearing. wala nang turning back yan Yeah, Big R. yeah. Dahil una, talagang sumalang na si Kibuloy na papabagsakin niya si BBM by hook or by crook. Diba? Siya yung una nagsabi last year na maglo-launch siya ng national movement para pabagsakin yung presidente na yan. So, ibig sabihin, the lines have been drawn. So, yung gobyerno rin, on its own, kinakailangan ng ituloy-tuloy itong mga kaso niya na very compelling ang ebidensya. Diba? Very compelling. Ayun lang, kailangan na talaga ng DOJ na ito ay file na sa mga korte. No? At syempre, waiting on the wings, yung kanyang extradition. Yeah. So, wala na siyang pupuntahan Diba? Wala na siyang pupuntahan, no? In a way, tapos na yung mga in aid of legislation, tapos na yung pagbubukas ng pintuan ng Senate, no? At saka ng House. Yeah, yun nga When it comes to Kibuloy, ngayon ay pupunta ka na doon sa mga kaso. At kasama dyan ay yung extradition, no? At dahil non-bailable itong kanyang mga kaso, human trafficking, rape, money laundering, etc., ay baka matagalan siya. No? Na kahit nagpapatuloy yung mga kaso, kahit mabagal yung mga kaso, ay nakakulong siya. No? Humihingi siya ng house arrest, hospital arrest, hindi yan ibibigay ng gobyerno dahil ang sabi mo, papabagsakin mo yung gobyerno No? So, Exactly. unless yung kaalyado niya yung manalo after 3.5 years. Yun na lang ang Yun nga pag-asa niya yun nga. talaga sa Yun lang ang 2020. pag-asa niya. Kaso pag nauna yung extradition niya, di wala ding magagawa kahit talyado niya yung maupo. Yes. Richard, isa pang natabunan this week yung Please. yung invitation kay former President Duterte doon sa mga hearings, di ba? Nung una, Yes. pupunta tapos babawi. Exactly. I think this Monday, imbitado na naman siya ulit. But Mark, Medyo napahiya si Bongo at si Bato, yung plano nila, yung proposed bill, yung proposed resolution ni Bongo na motu proprio on its own ay imbestigahan ng committee ni Bato. Si Digong at yung kanilang mga sarili. Yun yung nakakatawa, di ba? Iimbitahan mo yung presidente at sa committee mo, iimbestigahan mo yung sarili mo. Yung, ibig sabihin, kung alam naman natin na walang delikadesa ang ating mga politiko, pero imasahin mo ng konti para hindi masyadong obvious. No? At sinupalpal sila ng Senado, dahil ang sabi ng Senado, hindi pwede yan. Hindi pwedeng during the break, magmoto proprio kayo. Ang pwede lamang magmoto proprio ay yung Blue Ribbon Committee. No? Kaya, si Pia, tingin ko, nag-hesitate siya na siya yung mag-imbestiga, pinasa kay Coco Pimentel. Dahil siyempre, mga kaalyado rin ni Pia dati ang mga yan. Yeah, yun nga Very close sa mga kinatano, kay Digong, kay Bongo, at saka kay Bato. Actually, yung chief of staff ni Bongo, tao yan staff yan ni Alan Peter Cayetano. No? Kaya very close yung mga yan sa isa't isa. Kaya hindi ako magugulat na pinasa ni Senator Pia kay Coco Pimentel moto proprio na yung Blue Ribbon mag-imbestiga, pero si Coco ang mag-iimbestiga. No? Or ikalawa, yung Committee of the Whole. Pag-resume ng Senate sa November 4. No? Last point on this before we go to Leni and also discussing, of course, the Baguio Katrina and Bicol politics. I think the Villafuertes are back in headlines for a lot of reasons. Mark, sa tingin mo naumay na bang tao sa mga hearings na ito? Are we reaching the saturation point or you think after a while hahanapin ng tao ulit yan? What is your read so far from in terms of public attention and saturation?
Sir Ronald, pwede tingin ko, silent mo. tingin ko meron, Magigilty meron kami certain sa... level of, Yeah. certain level of umay. Pero I think yung mga revelations na mangyayari pa, things are about to get exciting Yeah, again. okay. So inaasahan ko na sa mga susunod na mga hearings, mga susunod na mas lalabas at lalabas habang isa-isang umaamin itong mga involved doon sa EJK at sa Tokhang nung panahon ni Duterte, mas lalong magiging exciting as we go near doon sa election sa 2025. Mas iingay yung mas magiging exciting pa yung lalabas. Pero sa ngayon, siyempre, medyo nagsasawa din yung mga tao. Yun nga medyo... Tumabay pa yung bagyo. Pero tingin point. ko, it is still the hottest show in town. Marami pa rin mag-tune in, marami pa rin manonood at aabangan kung ano yung mga susunod na lalabas dito. Of Yung course. sa Senado kaya, Sir Ronald, tingin nyo, meron kayang lalabas dyan, katulad ng lumalabas sa House, or baka medyo din tong mga senador? Well, tignan natin next week. No, sabi mo nga, merong bagyo, tapos parang may dikit-dikit pa yung bagyo hindi pa tapos Yeah. Diba? So, yun ikalawa ay Paparating, ikalawa ay depende yan sa spin Depende sa spin. Halimbawa, tingin ko hindi pa na-spin itong testimony ni Leonardo. Right. Tingin ko very crucial yan. Mas importante yan kaysa sa testimony ni Garma, testimony ni Espinido, etc. Pero hindi pa nila na-i-spin. No? Kaya medyo slow day pa sa Kongreso. Pero kung may i-spin nila na yan ang maayos, lalabas na ito yung game changer. Dahil si Leonardo, yan yung susi sa lahat. Right, exactly. Yan yung kernel na nagmamano ang mga chief PNP, na nagmamano ang mga general. Dahil yan yung diretsyong nakadikit kay Digong in terms of Tokhang. Yan yung diretsyong naka-implementor. No? Kaya nga talagang kanyan talagang very crucial. No? Tingin ko hindi pa na-i-sping maigi ng Kongreso at saka ng media. Kaya hihintayin ko yung next week kung paano yan i-spin. Right. Mahirap siya i-spin last week dahil may bagyo no, may bagyo. Yun nga Kaya yung attention ng mga tao sa hearing. So it's... Ayun yung sa Senate, tingin ko ay hihintayin ng mga tao kung meron bang bagong lalabas dito sa Moto Proprio Blue Ribbon Committee hearing ni Coco Pimentel. Right. No? Paano kaya mangyayari dyan? Si Senator Risa na naman lahat. Siya na naman magbubuhat lahat niyan. Wala na naman tutulong na ibang senador. Gano'n na naman ba? Well, dapat yung Malacanang, diinan yung kanilang mga kaalyado. Diba? Diinan na, Sila Jinggoy, sila yan yung usapin Pag ako naging senador, lahat ng hearing ni Senator Risa, samahan ko. Yun ang alam ko sasabihin mo Ano ba na itong mga senador natin? Actually, yan trabaho ng opisina ko. Under kasi namin yung PLLO. No? Yan yung... Si Lagdameo ba to? Yes, So sino ba to? PLLO. Walang tao ngayon yan Yun nga, sino ba ngayon? Exactly, yeah. Dati yan, nung panahon namin, ang under ko dyan, si Mamba. Ako yung head, ako yung secretary, yung USEC ko si Mamba. Right. Yan yung nag-liaison ng Malacanang sa Senate at saka sa Kongreso. Right. Pero dahil hindi naman ginagawa ni Mamba yung pag-liaison, ako yung nagli-liaison. No? Kung halimbawa, meron na gusto kang ipagawa sa senador, may gusto kang ipatigil na sa isang congressman, no? Tatawagan mo yan, kakausapin mo, no? etc. Yan yun Halimbawa, Wait, Sir Rod, do you think... I mean, wait. Is this like... Italian mafia calling, hello my friend, I heard you have a good nice shop down the road. I would be sad if something happens to it. Come on, my friend. I care for you. It's more formal It's liaison dahil halimbawa yung LEDAC. Yan yun, yung LEDAC, yung priority bills ng presidente, diyan ginagawa. Di ba? Right. Or mga troubleshooting. Di ba? Diyan ginagawa, no? At iba pa na baka iwan na lang natin sa kasaysayan. No? Pero officially, ginagawa ng PLLO, yung priority bills ng presidente ay paano ba ginagawa ng Kongreso at saka Senado. Right. No? Yan yung tinatawag na legislative liaison.
Pero may component kasi yung opisina mo na tinatawag special concerns. Ibig Right. sabihin yan yung kung anong gustong ipagawa ng presidente. Halimbawa, kung natutulog sa pansitan, yung mga kaalyado mong senador, medyo gigisingin mo. Medyo pitik. Medyo gigisingin mo. Hoy, Pitik-pitik mo. gising! Pitik-pitik. No, gagawin mo, no? Oh, so, Yeah. ganyan yon. Ngayon, wala yan eh. Walang political affairs, hindi ko alam kung may PLLO, so, hindi ko alam sino gumagawa niyan. No? Right. Dapat, halimbawa, kung may ganyang importanteng hearing, no? Dapat, stand up and be counted ang mga senador. Diba? Dapat lahat sila nandyan eh. Right. Lalo na importante yan for the boss. For the boss of bosses. No? For the president. Right. Diba? Importante yan eh. Ba't wala kayo dyan? Ba't wala kayo dyan? Diba? So, yun yung mga nakikita kong vacuum o kahinaan ngayon na sana ay ginagawa. Kaya sana si Secretary Llamas ay rehire ulit. On that very positive note, Sir Laurent, para titignan din yung mga relo mo. Just kidding. Change topic. Sir Ronald, sabi mo medyo you're not feeling well. Let's keep it short. Kanina pa ako. Let's move on. Tapos si Sir Ronald, nagmuni-muni na, nagmemoir. Parang kailangan magsulat yung ginawa ni Sir Mogato. May pangtapat ka kay Mogato. Pag umiinit ang ulo ko, tuloy-tuloy na eh. No? Kaya nga hindi ka nagre-recover, Sir Ronald. Paano ka mag-recover? Kaya mga suicide bomber eh. No? Nag-ISIS na. Mahabang galit, no? Exact. Habang ginugulpe, habang sinusugatan, Yun lang. lalo nga lumalakas eh. Yun lang, Sir Ronald. Kaya wag na natin sugatan yung mga X-Men, mga fugitives, mga yun na, mapunta tayo sa exciting part. Next topic, pag-usapan natin, Bicol Camsur politics. Let's talk about Onitsuka. Let's talk about Nike, White Jacket. Let's talk about Leni Robredo versus Alam na This. Pag-usapan natin yan. Thank you very much. Alright, ito na. Okay guys. Sa previous episode, we were supposed to keep it very, very short in consideration for our great guests here, especially yung tumatakbong senador na very busy, very high level, at saka yung, of course, yung ating minamahal ng bayan, extraordinaire Edu Manzanas. Thank you very much, gentlemen, for joining us. Let's jump right into it. Booyaka siya. Obviously, in many ways, unfortunately, the week was really dominated by the horrific effect of Typhoon Christina. And may mga kilala kong na Christina din ang pangalan at medyo bossy, So, anyway, going back to this. Pero grabe yung destruction sa Naga, no? Camsur. I mean, naabutan kami. I was driving from Baguio down to Manila. Grabe, halos zero visibility din sa NLEX and all. But it was really bad down in the lower areas of Luzon, no? Mark, di ba grabe yung mga pictures? Yung mga kaibigan ko sa Bicol, grabe talaga eh. 2 months worth of pagpasok ng si Christine. Kaya ang grabe talaga. Right, grabe. Ngayon lang ako nakakita na long time na buong Luzon. From Bicol all the way to Ilocos. Nakita mo may kulay Gumaganon siya eh. May signal 1, 2, 3. Gumaganon siya, yeah. Ang laki nung tinamaan ng bagyo. Range, Mula dulo sa dulo ng buong Luzon talagang affected. So, ayan. Tapos, nung tumama na after ng Bicol, yung Batangas, grabe din yung hit, di ba? May isang bayan na ang daming namatay. So nakakalungkot yung ganitong pagtama ng Bagyong Christine. Ikaw, Sir Ronald, what were the major typhoons? Obviously, Haiyan, Yolanda. Can you tell us a little bit about that during the Pinoy's time? Because that was the worst still on the record, right? Well, the Philippines is the number one one country in the world na pinaka-devastated ng natural calamity, especially typhoon. No? Kumbaga, hindi sa ASEAN, hindi sa Asia, sa buong mundo, tayo ang number one na pinakatinatamaan ng natural disaster, especially typhoons and storms. No? So this is not new. Bakit lagi na lang pag may bagyo, parang bago? Diba? Tayo nga yung pinaka-worst, pinaka-strongest storm in record. Yung Yolanda. Sa atin nangyari yun eh. So, I would presume na hindi bago sa atin yung mga disaster mitigation, hindi bago sa atin yung mga preparasyon para sa ganitong klaseng kalamidad.
Pero tuwing may bagyo, parang, uy, another one, parang laging, Yeah. so, uy, surprising, di Yeah, ba? yeah, yeah. Tapos meron kang Joey Salceda na, oh, resiliency, resiliency, di ba? So, parang umiinit ang ulo ko eh. Pag napapanood ko na Yeah. itong mga parang, what is new? Ba't Yeah. laging parang bago, di ba? Tsaka yung Especially sa excuse, grupo- yung resiliency, parang nakakainis na yung resiliency. Kaya may nagsabi ng, there was a poem in New Orleans after yung pinabayaan sila ng government. Sabi na, I'm tired of being resilient. I just want to have a good life, a comfortable life. I want to have a good government that takes care of me. Dapat ganun ang sagot natin. Sir Ronald, sorry, matanong ko lang. Itong sa, of course, paulit-ulit tayo every time may bagyo tungkol sa flood. How much of it ba, yung problema na to is Flood about control? proper flood control? Yeah, exactly. How Ang laking much issue yan. is about sa deforestation and sa environment? Yeah. Paano ba talaga dapat dyan? Meron ba dapat isang tao na in charge dun sa flood control na yan? Na that would cover all of the aspects na yun? Una, all of the above. Yeah. It's a combination of environmental destruction, it's a combination of infrastructure, di ba? Yung lagi kong sinasabi dati, hindi natin kinakailangan ng 10,000, 20,000 flood projects. Yeah. No? Kailangan natin isa lang eh. Di ba? Yeah. At inuulit ko nga, sa Japan, 70% ng lahat ng tubig ulan, no, ay nakukuha nila sa kanilang catch basin, sa kanilang water impounding, huge cisterns under Tokyo. Hindi natin kinakailangan ng huge cisterns. Meron tayong Laguna Lake. Laguna Lake, na sa ngayon, ang measurement na lang 2 to 3 meters. No? Easily, pwede mong gawin yung 30 to 50 meters kung i-dredge mo yan. Pero hindi sapat na i-dredge mo. Dahil babalik lang yung dinredge mo na silt o putik kung wala kang dike sa paligid. Diba? Lalagyan mo yan ng dike eh. Tapos, kung hindi ka magtatanim ng puno sa Marikina watershed, na yung lahat ng silt, no, ay galing dun sa mga bundok na kalbo, di ba? Pero, kung wala kang maayos na drainage system, kung na kailangan ng maayos na waste management system, no, ay talagang, tapos wala ka pang water impounding system, ay talagang ganyan yung mangyayari sa atin paulit-ulit. Ang sinasabi ko lang, Mark, hindi ito bago. Ang water impounding has been there for 100 years. No? Baka nga even 1,000 years eh. Dahil yung mga Romans may water impounding na dati. No? Mga Sumerians at Babylonians, 10,000 years. At yung mga ancient civilization may water impounding. Very basic yan eh. Sa mga flood-prone areas. Diba? Maglagay ka ng impounding kung saan doon mo iipunin. Lalo na sa mga lugar na may problema sa water scarcity. Dahil yung i-impound mo, pwede mong inumin eh. Diba? Yun yung, so, hindi siya bago. At ang isang magandang model niyan is Japan. 70% ng lahat ng kanilang tubig ulan ay naiipon nila, nai-impound nila. Pero, nakikita nyo ba last year, yung mga nakuha na nakabara sa ating drainage system, no? Isang mga sofa, mga refrigerator, di ba? Pero mo nakabara sa ating drainage system dahil hindi maayos yung ating waste management. Puro tayo landfill eh. Landfill, tambak ng lahat ng basura, tambak. Siyempre, pag bumagyo, bahagi ng landfill ay aano rin, pupunta sa ating drainage system. Diba? So, yun yung ikalawa na mahalaga. Waste management. Wala tayong maayos na waste management. Yung ating waste management, puro landfill at puro mga garbage trucks. Dahil doon kumikita yung mga mayors. No? Yeah. Doon kumikita. Diba? Negosyo to eh, negosyo, Mark, dyan nag-aaway si Lim at saka si Erap, no? Over sa mga garbage collection sa Maynila. Diba? Mahalaga yan eh. Diyan sila kumikita. Eh kung meron kang maayos na waste management, diba? Hindi mo na kinakailangan yan. At dapat ang waste management mo dapat isa lang. Hindi bawat city may separate. Hindi bawat munisipyo may separate. Diba? Hindi ko maintindihan eh. Hindi mo naman kinakailangan maging matalino para makulungan yun. Sir Ronald, relax tayo, Sir Ronald, kasi mapahaba.
Init ang ulo ko Sa- eh. No? Mark, Hindi, pero intermission ano number. dapat gawin dito? Merong national task force na naman, na dapat may isang in charge na naman. Yun nga, Kasi, do you need like a Oo, ganun ba war dapat? on Pwede ka naman- floodgate pwede ka naman corruption? para mag-hold of government? Pwede ka Yeah. naman magbuo ng cluster eh. Di ba? Halimbawa, meron kang DOTR na kasama. Meron kang DENR na kasama. Di ba? Meron kang DPWH na kasama. Meron kang finance na kasama para sa funding. Meron pwedeng cluster eh. No? Na yan ang inaasikaso. Tapos maglalagay ka ng head. No? Maglalagay ka ng head yan. Siguro Para baka accountable. baka yung DPWH, di ba? Pero, dapat dyan, kung hindi niya magawa, palit ka agad. Di ba? Kung hindi mo magagawa, tanggal ka. No? In disgrace. In disgrace, ha? No? Dapat ganun. Eh, wala eh. Wala eh. Dapat ganun ang gagawin natin. No? Merong isang accountable, no? May isang accountable na... Tapos, kung hindi niya magawa, paltan. No? Ang head ba niyan, DILG? Ang head ba niyan, DPWH? WH. Basta may Isang isang Yusek doon. accountable sa presidente. No? Yun yung kanyang accountability. Ulit ko, itong mga solusyon dito ay hindi bago. No? Mga luma na ito eh. No? Mga luma na ito. Nagtataka lang ako, hanggang ngayon, wala tayong ma-implement. No? We have the biggest lake in Southeast Asia, Laguna Lake. Ba't hindi natin ginagamit? Hindi natin inaayos as the main water impounding, as the main source of potable water. Para hindi pag tag-init, wala tayong mainom. No? May shortage ng tubig. No? Kaya umiinit ang ulo ko dahil this Oo, kaya Richard. are doable. No? Very doable. Hindi mo kinakailangan dito ng doctorate. No? Or graduate ka ng Princeton. Yeah. Si Richard, basta mag-graduate siya. Sa Cubao, Harvard ko. Diyan. Oo, kaya naman Richard, may nababasa din ako. Dahil parang minsan ang dami na nagagastos sa flood control kung saan na wag na lang tayo mag-flood control. Pambili na lang natin ng mga bangka, barko, pagandaan na lang natin. Lulubog na din naman yata tayo. Pangbili na lang ng pang-migrate. Ma-migrate na tayo. Waterworld na lang, maganda. Puro barko na lang, lahat ng barko. Maganda na lang tayo. Ganon din naman, lulubog na naman tayo lahat sa climate change. Mark, hindi barya yung ginagamit. Hindi barya yung inuubos natin dyan. Trillions. No? Pati naman billions eh. Trillions. Kung susukatin mo per year yung nagagastos. Yeah. Pero parang doon sa Kamsur, di ba? Yung anong nagiging problema? Thank you, Mark. Thank you, Mark. Kulang ng- Binalik mo yung topic. Thank you. kulang ng boats, kulang ng ang daming kulang. Yung basic na pang-rescue sa mga tao na natatrap sa mga bubong nila. Parang kulang dun sa mga LGU, tsaka sa mga probinsya, tsaka sa mga bayan. Di ba? Pero meron naman Mark, merong boat buying. Di ba? Merong boat Naka-boat buying. pa habang Oh, yun nagbibigay yun ng na. pera. Yan yung cue mo. Hindi ko maintindihan, bakit ka magbibigay ng 500, 1,000, dun sa hindi naman magagamit yung pera para bumili ng gamot, para bumili ng pagkain. Para may Diba? picture. Para may picture. Anong gagawin mo ron? Pang sindi ng kandila? No? Pang sindi ng Ano yun? kandila? Proud na proud ka? Double down ka ba? Dapat ang sinabi ko, ay sorry. Nung ginawa ko kasi yan, hindi pa ako nakabili ng mga relief goods, kaya ginamit ko na lang. Pero ako na yun, hindi na mauulit. Dapat ginanon mo eh. Nag-double down ka pa. Anong bang mali ron? Anong problema doon? Ano ngayon ang problema na nagbibigay ako 500, 1,000? No? Oh, lalo kung magandang shoes mo, no? Naka-onitsuka ka. Lalo kung naka-onitsuka ka. Hindi nga makalabas ng bahay yung mga tao eh. Dahil lubog na lubog yung kanilang mga kwanit. Tapos, bibigyan mo na 500, 1,000, no? O hindi yan totoo, Sir Ronald. May nakita akong video na lubog ang tao, tapos naka-boat yung isa, tapos nagbibigay ng ganyan, literally. Gumaganon. Tapos, lumay ko. Tapos pupunta ang tao, tapos fast boat na, alis na tayo. Ganon. Diyan mo makikita yung kaibahan ni Leni Robredo. Yun. Hindi lang sa bagyong nito, kundi sa Magaling ka mga- talaga mag-set up, Sir Ronald. Ha? Talagang Walang co-host na epal. host. Walang spin, di ba? Yeah.
Pero in a few hours, naka-raise ng 9-10 million. Tapos lahat sa kanya pumupunta. Yeah. Kahit si number 1 senator, Yung si Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, nagbigay ng 500 kaban. Ibig sabihin, hindi Bumabawi. magkakadya ito ha. Pero nakikita nila, gagamitin, hindi na nakawin, di ba? Nakikita nila, aabot sa mga nangangailangan. So, yun yung edge ni Leni. Leno. Si Leni nandoon on the ground, nasa tubig, di ba? Wala sa Siargao. Ha? Oo. Wait lang. Wait lang guys, Wala ah. sa Dami nagalit kasi, wait. Or sa wedding. Sir Ronald, magpahinga ka Wala muna. sa wedding ni Mark Rama. Sir Ronald. Suspended for life. No? Wait, Sir Ronald, dami nagalit sa akin. Nilagay ko yung crop top Coachella. Tapos picture ni Leni. Sabi nila, napaka-unfair mo naman. Nilagay mo yung picture niya from 2022 na wala naman relationship. Ganun. Ako sabi ko, okay, let me correct this. Tapos nilagay ko yung picture ng ganyan. Yung nag-Munich. Yung pumunta sa Munich habang may Sa Germany. nag-Taylor Swift. Habang ito, lahat ng mga bagyo from 2014, from Yolanda to Reming to Nona to Lawing, lahat, Ompong, lahat pinuntahan ni Leni, no? Tumulong siya. So, wala na silang masabi. Kaya ngayon, Ronald, yung nakita mong propaganda against me, kasi wala na silang masagot, kaya napikon sila sa atin, di ba? No, but that's the thing with Leni, di ba? She has been consistent about this. Sincerity is inconsistency. Kasi madali naman mag-fake na pakit na once in a while, eh. Pero it's consistency throughout the years, before elections, outside election, after elections, dun mo makita kung isang tao talaga yung genuine leader, no? Tapos ang sabi niya, huwag nating banatan ng gobyerno. No? Trabaho muna tayo. Yeah. Diba? Nakita mo yung post niya na yun, huwag muna nating banatan ng gobyerno. Yeah. Trabaho na muna tayo. Diba? So, may ganung klaseng kwan eh, magnanimity. Yeah, Diba? to the May ganung level. klaseng statesmanship. Diba? Sir Ronald, I think at the rate we're going, maimbita na tayo ng mga ibang grupo. I think medyo hindi na tayo nasa blacklist, brown list na tayo, Sir Ronald. Malapit na tayo maimbita. Kasi Actually, Big R, I don't care. Kami mga suicide bomber, baka next week, babanatan ko na naman kung sino-sino, di ba? feeling ko bukas pag may interview, babanatan mo na naman yung mga kaibigan natin. Wala na silang tiwala sa atin. Unreliable daw tayo. But this was a moment that she really shined, 'di ba? Mark, Yes. si Leni, grabe, no? I mean, grabe yung reaction online. Kaya nga excited din ako for Naga kasi magkakaroon sila ng rockstar na mayor eh. Dito kitang-kita yung yung dami ng taong nagtitiwala sa kanya, dami ng mabibigat na politiko na binibisita siya, gustong hingin siguro yung endorsement niya or whatever, gustong hingin yung yung what she could use yung kanyang clout, yung kanyang experience at yung kanyang kumaga respeto ng mga tao sa kanya para sa Naga. Para mas maging progresibo yung Naga, maituloy yung sinimulan ng kanyang asawa and ayun, yung for Naga to be a more successful city diyan sa Kabikulan. Tapos yung kalaban nila, mahirapan lang i-live down yung vote buying. Yun. Diba? Dahil that will be forever in the internet. Diba? Yung dramatic eh. Diba? Puro kan eh. Parang nasa dagat ka, ng gitna ka ng dagat, tapos nakakumpul yung tao sa'yo, tapos namimigay ka ng namimigay ka ng pera, no? Parang yung kanya yung kababayan mo. Oh, Yung, si Mr. money Donald gun. Trump of the Philippines. Manalo, Money gun, matalo, sabi. gagawin ko to. Ano? Parang ganun eh, yung kanyang kwan eh. But Kaya mahirap na, hindi na matatanggal. no, but okay, real talk tayo, no? So, Buying. it looks like for the mayoral race, Leni wouldn't have much of a problem. But, let's be honest, some would say, bakit hindi na lang siya tumakbong governor? And some would say, it's because medyo mas mahirap ng race na yan. And some people are telling, nung nawala na yung mga andayas, it became quite a monopoly na mas formidable ang competition niya. So, let's have a real talk here. So, for mayor, yes. But nevertheless, Council as a whole is still under the thumb of a certain dynasty, diba? So, what are the prospects there, Ronald? Baka sa future ay may ganung possibility. Yeah. It will be a coalition of the willing. The Puentebellas, no, the Andayas, no, the Arroyos, no, the Robredos. Pwedeng ganon, no? Kaya, syempre, hindi maunawaan yan sa national politics. Bakit magkakasama sila GMA?
Bakit magkakasama sila Puente Bella na ERAP? Bakit kasama sila Andaya, etc. Pero ganyan sa local eh. No? Ganyan sa local. Tingin ko, doon kinakabahan yung mga Villafuerte. Kung not now, Yeah. but for the next election, ay Hindi, makonsolidate. ito Richard, pwede din ako could I say something about him then? Please. Yun I think sana for the campaign tignan din nila si Bong Rodriguez. Okay, he is siya yung kalaban ni Governor, I think nagpalit si El Rey ngayon yung lalaban. Nagpalit sila ni nung anak niya. Right. So it's going to be Bong laban dito. At itong si Bong served as campaign manager sa Bicol ni Leni nung last elections. Pero mabigat-bigat yung laban. And of course, yung mga Villafuerte, 3 dekada na sila dyan from the lolo, tatay, yung mga anak. So I think maganda kung mabigyan ng kung mabigyan ng pansin din ng mga if you support Leni, if you support good governance, kahit nasabihin mo ng maliit yung tsansa nung isang Bong Rodriguez diyan sa laban sa mga Villafuerte, I think kailangan kumbaga maybe we could support through social media or by sharing or by our own little way if we're really serious about itong good governance na inakalat natin. And then yung sa buong last week, I'm just following yung mga posts niya. Right. And he's on the ground. He is helping yung mga na-stranded, kung anong kailangan, kung anong yung boats dito. He's coordinating efforts. Of course, wala siya sa posisyon ngayon, so medyo limited yung kanilang kakayahan. More on sa private sector sila umaasa. Right. Pero I think maganda matignan din. Of course, lahat ng atensyon na kila Leni dahil of course it's Leni Robredo. Pero itong si Bong Rodriguez, who is running against the Villafuertes, na I'm not sure kasi sinasabi nila, wala daw sila sa Siargao. Pero nung Yung, may nakita akong picture na sa check, safety check in Siargao. Parang safety in Siargao check, yung mga ganun, di ba? Yung sa Oo, pero may pinalabas pa silang ticket na nakaalis na sila ng Siargao. Pero hindi naman sila makapag-post ng pictures na nasa Kamsur during the height nitong Christine. So, wala namang masama kung nasa Maynila sila o dito sila inabutan. Pero yun nga wala naman masama daw mag-surfing habang makita din ng mga campaigns yung ginagawang efforts doon. Kasi importante din na hindi pwedeng walang kalaban yung mga Villafuerte sa pagtakbo ng governor Kasi pag wala silang kalaban sa governor, they would focus their attention dun sa mga congressman na kalaban nila. Yung mga nasabi ni Sec Ronald, yung mga Puente Bella at yung mga ibang distrito pa, baka yung distrito ni Leni, yung selegasyon, baka anuhan din nila, tutukan nila. Pero kung meron silang kalaban sa pagka-governor, at least medyo mahahati yung atensyon at hindi sila pwedeng mag-focus lang para... Diba, yung artista ulit yung itatakbo nila, I think si Marco Gumabaw sa 4th District. Ilalaban dun sa mga Puente Bella. Wala kaya ng abs yan. Kasi napaka-importante din nung race for sa governor ng Camarines. Siguro, Sir Ronald, sa next election, surfing buying na, no? Hindi lang nagbo-vote, naka-surfing na si Kuya habang nagbibigay ng 500 pesos. Kasi nakaka-practice na sa Siargao Maganda daw mag-surfing practice dyan. I want to end on that note kasi baka may sasabihin ako masira Ronald yung goodwill na we generated. Very sincere. Very demure, very mindful Ronald. I'm very impressed. So let's quit while we're at it. We're good at it. Salamat. Okay, ito na last episode. Puya ka siya. Let's go to the final episode. Sirahin na natin lahat ng mga goodwill na na-generate natin in the previous episode and then let's create more enemies. So Mark, humanda ka na. Babalik na kami sa Manila. Mas-stress ka na naman sa topic na yan. But who cares? You are a senatorial candidate. Sir Ronald, ito na. Ma-disinvite ka na naman. Tanya nga lang, may tinanong akong tao, sabi ko, ganito lang, may mga tinanong ako na super team Risa sila, but skeptical pa rin sila dun sa kabila.
And then when I said something about Leni and all, I said, tapos sabi na, hindi naman magaganon si Risa kasi hindi naman talaga style ni Risa and she's a senator, ganun. Tapos sabi ko, no, I think Risa and Leni perfectly complement each other, right? Each of them represent a certain form of progressive, liberal excellence in leadership that I think both of them are rising, and the rise of Leni and the rise of Riza at the same time, it's not mutually exclusive. I mean, the two can feed off on each other, right? And napaisip din ako bang tao kasi yun nga, di ba, Ronald? Let's be honest, we have been critical about strategies of yung 2022 campaign, lack of mobilization of the pink movement. But at the same time, Ronald, I don't know how active you're online, but based on the reaction I'm saying, napapaiyak yung mga tao, natutot ka sila, the one that got away, nagme-melancholy and all. Sabi ko, well, hindi pa naman tapos ang laban. I mean, Len is still around, she's still young, who knows, she can run again. And marami naman nag-react, hindi, Team Risa na. Sabi ko, well, best you can have, why the more the merrier, na rising women, strong women leaders, diba? Why not? Ron, what is your take on that? Para rin ma-disinvite ka na sa next na. Kasi si Risa is the kind of person, the kind of personality, the kind of politician na hindi kumakapit sa kapangyarihan eh. Yeah. Sabihin, sa kanya, sino ba yung makakatulong? Sino ba yung makakatulong? No? She's more than willing to defer to somebody like Leni. Yeah. No? Tingin ko hindi siya ganun eh. Na sasama yung loob niya, like... Oh, absolutely, absolutely. Yeah, I'm not talking about Risa. Yeah, it's about people who want Risa to run, diba? For the highest office. You know her, alam mo naman, hindi siya ganun eh. No, bagamat, medyo galit si Sunny dahil hindi pa nililinaw na Leni ng maayos, na i-transfer mo ng maayos. Yeah. No, with finality na si Risa na yung magdadala ng baton going into 2028. Ang problema sa ating politika, wala namang final eh. Diba? Wala namang final dito eh. No? It's a combination of ambitions, it's a combination of possibilities, it's a combination of surveys, diba? It's a combination ng sino bang kalaban, diba? So maraming mga variables at play. Ang sinasabi ko lang ay kung halimbawa si Risa yung may chance para sa 2028, why not? Kung sakaling si Leni ang may chance sa 2028, why not? Tingin ko si Risa yung huli na kukontra ron. Hindi siya ganung klaseng tao eh. Yeah. Hindi siya, for lack of a better example, sige hindi lang. siya parang big R at saka small R. No? Sir Ronald, na-disinvite na nga tayo. Merong malis eh. Tayo may malis eh. Ibang driven by ambition. Mark, please save me. Mark, save me. Ay, hindi ako kasama sa sinabi ni Sir Ronald. Ako yung masyadong ambisyoso. Ikaw ang pinaka-ambisyoso, walang iya ka. Senador ka agad. Hindi siya ambisyosa. Di ba? Pag hindi kita krusunada, ikakanto kita. No, ikakanto kita sa buong ulo mo. No, hindi ko na kailangan magaling sa ano yung Sir Ronald, okay na. Sir Ronald, sige lang, okay na. Paano ng mga martial arts, di ba? Hindi ko na kailangan niya. Basta iuunto ko yung ulo mo sa kanto. Sir Ronald. Baka magising si Bato. Medyo nagpapahinga si Sir Bato. Medyo sarap buhay si Bato. Baka magising si Boy Silly. Si Urge, baka yung yung Urge natin. No, okay, ako naman kasi, I don't know, Ronald, you can say, eto ka na naman, Richard. I was saying, may part of me is thinking, yeah, I'm open to the idea of any of them running because you're absolutely right. If you look at Leni's answer, she said, syempre, tututukan ko yung Naga. But at the same time, she left it open. If down the road, if there is really a clamor, I think she's open to run. And if she's really per surveys, at least top 3 shot. I mean, can you imagine a situation whereby the Dutertes are completely eliminated, right, Mark? Imagine, it's not impossible na ang mga Dutertes ay talagang pabaksakin, no? Let's say talagang the perfect storm comes, wasak sila. It's not impossible for people who are very popular at some point to be completely unpopular. Alam ni Ronald yan kasi your boss used to have a 70-80% approval rating. And then the next thing you know, things have come. So you can, medyo fickle ang, public sentiment is very fickle, especially after 10 years. So in a scenario that Sara collapses and completely withdraws from the race, and good luck with Basta running for president, mukhang mayor pa lang, hirap na. That opens the field, right? Suddenly the field is very open. Yes. Martin Romualdez, Rafi Tulfo, Risa, I mean I think once Sara is taken out of the equation, 2028 is a completely open discussion, right, Ronald?
Kung alam mo, ma-impeach si Sara. Yeah, Tapos and then yung that's it. kanyang kalyato ay either makulong dito or mapunta sa ICC. Na-stress, yeah. No? Wala na, hindi na variable, hindi na factor yung mga Duterte. Yeah, she'll be disqualified from running for office na. Hindi Tapos na na. ipapasa no? Hindi na Oh, ipapasa. And basta is not, Wala. he doesn't have it. I think, Mark, we have to be realistic na. Wala. Hindi ka siya mananalong mayor eh. Hindi ka siya mananalong mayor sa Davao eh. So mag-open talaga yung fields. Yeah, sa mga exactly. PR. Ngayon, on the horizon, baka may mga sumulpot na white na black swan. No? Hindi Yun lang din. yung nakikita natin ngayon. Usually Ronald kasi, Llamas. Okay. usually kasi history as a way of playing tricks sa taas eh. Yung Exactly. hindi mo inaasahan. Like Pinoy. No? Kahit ako, close ako sa kanya, never expected him to be a presidential candidate or even a president. Right. Di ba? So mga ganun ba yung mga bagay? May mga ganyan na nangyayari na handa tayong ma-surprise ng kasaysayan. Yeah. Minsan kasi the well-laid plans of mice and men never happen eh. Di ba? Talaga, Sir Ronald, talagang poetic ka na-intimidate talaga ako sa'yo. Na Oxford man ka talaga ngayon, Sir Ronald. Yeah, I think let's keep it there. It's okay na. So in short, wag kayong mag-thought ka. Hindi pa tapos ang laban. If anything, who knows? 2028 could end up as the most exciting and open field. That's what I'm saying. Kaya actually na-excite ako. I'm suddenly excited for 2028. Like, who knows, right? Na yung mga forget about Leni. Who knows who else na great progressive leader could be in a good shot for that. Last part of our Be discussion prepared. for good Be state. prepared to be surprised. And all of this will Positively. happen in a few months. Although hindi It ako won't happen in several. It will happen in a few months. a few months. But speaking of few months, I'm not very optimistic about US elections. Mukhang manalo na si Trump, but never mind. Mark, last point para pahirapan ka rin namin ng konti. Kamusta ang Manila? Manila. So far, birthday ni Isko nung isang araw, so happy birthday. So wala ding masyadong dahil bagyo, wala masyadong mga ikot, wala masyadong mga balita. Pero si Versosa, di ba? pero- Si Versosa is going crazy. I'm hearing everything. Everyone is talking about Versosa. Yung namimigay ng right and left. Talo pa yung yung nasa boat buying. Ito medyo na to eh. Kabuhayan showcase, sari-sari, next level na Lamborghini. Ano ba nangyari? In fairness, magaling yung kanyang social media. Sinasabi ko nga, Right. mas magaling pa kaysa dun sa incumbent ngayon kaya Mayoral. Yeah. So dapat tignan niya nung kampo nila Mayoral. Bakit Tama, Coldplay. social media Coldplay. nauunahan pa sila nitong si Sam. Pero sa ground kasi, yun ang problema ni Sam. Talagang hindi pa masyadong ramdam sa mga barangay, sa mga So, if you're looking from the outside, makikita mo, lumalakas si Sam, lumalakas yung Yeah. Pero pag magtanong-tanong ka sa baba, sa mga barangay, sa mga tao, it's still Isko Moreno laban kay Hani. Ground game ground Pero game of course, yeah. that could change in the coming months. Kung tutuloy ni Sam yan, kung masisipagan pa niya, and Pero, I'm seeing some people na yung iba, mas prefer nila si Sam kaysa kay Mayora, parang ganun, may mga ganung Pero, so far, ingay lang sa social media Kasi I'm asking yung mga candidates ng ni Isko sa District 4, yung distrito mismo ni Sam Versosa. Hindi pa rin nila maramdaman Yeah. So siguro pag naramdaman nila, doon pa lang, pag nalagpasan niya siguro sa survey si Mayora Hani, then maybe you could start looking at it more as a bigger threat. Pero Right. kahit nga mismo doon sa distrito niya sa Sampalo, hindi pa ganun ka. So enough lots to of call it a noise but not yet significant change on the ground. Yeah. Mahalaga yan kasi I think Siguro if si Mayora lang yung kalaban niya, baka mas pero right. yun nga, of course, si Isko, Ibang medyo level, matagal din pinagsamahan sa mga taga Manila. So, right, yun. yung ground game, no. Sir Ronald, is the Cayetano race drama gonna be more dramatic than Manila? Is there gonna be any race that is gonna be more dramatic than the race in Manila? Not very dramatic. Dahil parang, yes, merong conflict. Tingin ko yung conflict will be settled next election in 2028. So ngayon, mag-iiwasan sila. So nag-tactical retreat. Pero i-kwan muna natin. I-defer muna natin yung ating fundamental conflict. The fundamental conflict won't disappear. Pero magkukan muna sila. Dito kayo, dito ako.
So iiwasan nila. Mas proxy ng mga bakbakan. Yeah. No? Yun nga, proxy Sino war. ba makakalaban ni Dino for Congress? Sino ba makakalaban ni Pam? No? Ganun lang. Mga medyo, hindi pa nga major proxy fight. Right, right. We discussed Bicol a little bit. Is there any other provincial race that we have to look at? Obviously, Davao, we have been discussing Davao for quite some time. Nagagalit na tao, ba't purong content daw natin, Duterte Davao, Duterte Davao. So sabi, sige, hintayin natin, mahiring din si BBM. Pag-usapan natin din. Yung Pampanga, bumalik si Among Ed, di ba? Right. Kalaban niya uli yung mga Pineda. Although, I tingin ko, it's very uphill. Yeah. Vice tinakbo na niya, no? Vice Governor muna ngayon. Oh, vice. Iba yung kanyang unang laban eh. Yun, talagang punong-puno ng optimism, Yeah. punong-puno ng energy, no? Pero after nun, wala na eh. No? Parang si Padaka sa sa Isabela. Isabela Punong-puno siya versus lumaban. the Punong-puno Ds. yun eh. Pero Yeah. wala na eh. So, I doubt kung yung sana, ako, I would wish them luck. Pero sa basa ko sa ground, at saka sa usapin ng mga variables, in terms of winning, parang medyo mahirap. May nagtatanong ng Laguna, nakasampung text na. Is there anything going on in Laguna that worth discussing? In Yeah, terms... exciting yung race. Yeah. It's a four-way race. Kasi yung asawa ng incumbent, si Hernandez, yung babae. Right. Tapos kalaban si Elvis. Idol. Si Congressman Dan Fernandez. Tapos si Sol Aragones. Aragones. And yung Vice Governor, I think Agipay, kung yung Yeah. nagkakamali. So it's a four-way race. Wow. Hindi yan mga pushover ha. Grabe, Hindi yan yung mga- bigatin pala yung Laguna. Sorry. Hindi yan yung Yeah. mga tambak, tapos may isang clear winner. Right. Dahil una ay malalim din si Dan Fernandez dyan at meron din siyang enough resources. Siya ay National Unity Party ni Ricky Razon eh. So Yeah. bubuhusan din yan. No? Si Sol Aragones, malakas din yung kanyang latag sa Laguna. At syempre, yung incumbent, bubuhusan yung kanyang asawa. No? So hindi pag unang tingin, hindi ibig sabihin na clear yung mananalo. No? Kampanyahan yan. And what about Cebu or... Vote rich ang Laguna, ha? Yes. Isa yan sa Absolutely. pinaka-vote rich ng mga probinsya sa Pilipinas. Um, At hindi lang vote rich, punong-puno ng resources. I mean, let me connect this a little bit to Davao, but in an interesting way. Can we say, Ronald and even Mark, no, to a certain degree, what you're reading, can you say the Remulias are emerging as one of the most powerful, if not the second most powerful dynasty now? I mean, I could put the Remulias above Duterte's easily Course, in the pecking course. order, right? Ito yung first time na dalawang magkapatid. Exactly. nasa cabinet. And two At hindi lang key nasa- cabinet Hindi lang positions. nasa cabinet. Hawak ang DOJ tsaka And the ILG. I mean, you cannot get... nakakita niyan, ha? Kailangan ko Exactly. nakakita yan. Next level to, no? Kaya, hindi lang sila powerful sa Cavite. Yeah. Powerful sila sa gobyerno. Nationally. I haven't Why, seen Ronald? anything like that. Why, Ronald? How did they manage to get those two plum jobs? Because of delivering during last elections? I mean, what's going on there? Tingin ko partly, pero baka they were at the right place at the right time. Yeah. Baka they have the right connections. Rin no? nga eh. At also yung projection. Dahil ang projection siguro ni John Vic is a good local leader. Yeah. No? Of course, that's not entirely true. Yeah. Pero it doesn't matter. It's what the boss, what the president thinks. Yeah. No? Yun yung kanya. I'm sure there are other better people who could run the DILG or the DOJ. But it doesn't matter. No? Yeah, They it's- might it's- have been there at the right place, at the right time, with the right connections. No? Yeah. Yeah. But they have been angling for this kinds of position for quite some time. Panahon pa lang ni Digong, no? For quite kingmakers, positioning themselves during elections. Mark, what is your read of this? Gwapong-gwapo ba ang mga Remulla brothers nowadays? Quite an interesting turn of events, no? And yung yung buong Cavite. Di ba? Right. Parang isang probinsya pero lahat ng ilang, di ba? Yung senador nila, you have the Tolentinos, you have the Right. Revillas, ilang congressman meron yung mga Revillas dyan, pati yung mga party list nila, ilang Yeah. So, parang ang laki ng concentration ng power sa single province eh. Siguro dapat tingnan din ng mga ibang probinsya eh. Na bakit parang lahat doon napupunta sa probinsya na yun. Lahat ng resources, karamihan ng resources ng gobyerno, puro sa kanila napupunta.
Yun So nga eh. talagang Right. unprecedented nga itong sa mga Rimulya. Very powerful, no? I mean, the thing with Tulfos is that for everything we've been saying about the Tulfos, they don't have the base, the whole province base, no? Big province base that the Remulla stuff. Yes. So they have both national and local base. Lakas eh. Grabing combination na yan. So the Remulla brothers are now well ahead of the Tulfo brothers. I could even argue that even if 2 or 3 Tulfos make it to the Senate, iba pa rin eh. You have a whole base, a whole province as vote rich and developed as Cavite, no? Yeah, that's quite something. Is there anything we can discuss about Cebu? Do we know anything about Cebu? What's going on there, Mark? Any idea about Cebu? Saturated na yung Cebu eh. Wala Yun nga namang eh. bago ron eh. It's dominated Frozen, by no? Garcias. It's a frozen politics. Wala lang kanyan. Walang susulput yan. Sino ba naglalaban? Garcia din, di ba? Oo. Kapatid din ni Gov, tama ba? Yung isa tapos against kampo nila Rama, tama ba? Hindi ko na nasusundan masyado eh. Sa probinsya, halos wala na yan. Tapos Yeah. na yan. Sa Pero mayor, sa Cebu City, Cebu City, mahirapan na rin, no? Dahil suportado ng governor, yung kanyang pinsan. Yeah. No? kapinsan pala. Oh. Purito niyang pinsan. Tapos, permanently disqualified si Rama. So, sinong Yun nga, lalaban? yeah. Si Tami Osmeña, tumatakbo as vice mayor, no? With a mayoral candidate na parang wala naman tsansa. Yeah. No? So, ang magigitan dyan will be the small things, no? Councilors, no? Yeah. Provincial board. Ganun yung mga labanan. So, wala masyadong mangyayari sa Cebu. And last, of course, my hometown Baguio City. Interestingly, I've not been as updated on things on back home, but kausap ko si Mayor Magalong just the other day. Obviously, he thankfully dropped by Lola's burial. Thank you very much to the good mayor. Nakikinig daw siya, Ronald, sa show natin, Mark. Yung the good mayor. Ronald, para hindi ko naman gusto maging persona non grata kayo sa Baguio, but Sir Ronald, anong basa mo sa nangyari sa Baguio? Hindi ko alam yung mga kwan ngayon dyan eh, mga Yeah. surveys eh. Yeah. Kung meron, no? Pero, tingin ko ay malakas pa rin si Mayor Magalong. Yeah. Although last election, medyo Medyo, nag-narrow yeah, yung yeah. kanyang lead, no? At ngayon, maraming problema yung Baguio. Yeah, At medyo may kaunting mga tama kay Mayor Magalong, no? right. Pero tingin ko not enough para siya ay mapalitan, no? What would be your Although- advice to him if, let's say, he has the Senate or something of national in mind for 2028? How should he go out? What should he do in this the next final race? Kayo ni Mark, Well, yeah. last term na to eh, Yeah. no? Last term na niya. Kailangan gumawa na siya ng isang ng defining projects, no? Na kumbaga maaalala siya hindi lamang sa Baguio, kung hindi maaalala siya sa buong bansa, Yeah. no? In a way, baka yun ang gawin ni Leni, no? Paano siya gagawa ng Good mga point. proyekto Very good point. which will be defining. Oh, Exhibit no? Which will A. be defining. Yeah. Ah, Nung the last time Please. I visited Baguio, I think 2 years ago, I got the chance to interview Mayor Magalong. No? Right. Ang ganda nung mga pinresent niya na na mga projects na parang kunyari yung sa Mines View, papagandahin nila ulit yung Burnham Park, yung mga parking buildings para doon na lang pupunta yung mga kotse instead of pupunta kaklag diretso sa Baguio. I think pag sa national nga, kasi yung mga tao more on visual eh. Yeah. Kapag nakitang ma-renovate, kunyari, mapaganda muli, kunyari, yung Burnham Park. Ito na yung bagong Burnham Park, yung Mines View. Kumaga lahat yan, familiar tayo dyan eh. Pero kung mapaganda lalo and maano lalo, and mas maikalat niya yung kanyang pinaplanong smart city, yung doon sa Baguio, I think yun yung magandang maipakita na eh. And siguro medyo, yung si Atty. Libayan, medyo ano lang ng konti. Kasi yun ang medyo... Sige lang, labas. Liability sa kanya in the future. Ayan na, Pero ayan na. everything else, maganda naman eh, maganda naman. Kasi yun nga, ang mga tao kailangan may makikita eh. Kailangan merong visual na makikita na pinag-iba yung Baguio before he started and after Like si Yeah. Mayor Vico, yung kanyang City last Hall term, diba? complex, yeah. Pag nanalo siya ngayon last term, yung bagong City Hall ng Pasig. So lahat ng savings na nagawa natin, lahat ng mga natipid natin from mga ganito, Yeah. from corruption and from ganyan, if at least meron tayong ipapatayo na bagong City Hall that would last for
100 years, ganon. Makabagong city hall that would reinvigorate the downtown area. So, parang ganong legacy project. Pero halimbawa, Mark, sa Baguio, very basic flooding. Flooding, no? Pag hindi naayos ni Mayor Magano ng flooding, sasabog sa mukha niya yun. Diba? So kailangan ayusin yun. Dahil very basic yun sa mga tao. Binabaha sila. No? Binabaha sila. Kung hindi mo maayos yun, you will be judged and found wanting. No? Yeah. Yeah. Ano bang tingin mo dyan na Big R sa flooding sa Baguio? Parang hindi na ayos Ang daming pwedeng pag-usapan, but I want to be fair to it, not because, the mayor is a family friend, but I want to be fair in terms of not just saying things just because he's a family friend, no? So actually, I feel embarrassed that I'm not so updated about what's happening. Kasi I've been thinking about Magalong at the national level constantly, yung, mayors for good governance, yung mga ganon. I actually essentially recommended he'll team up with Vico Soto. I'm glad that those things are happening. I wrote something in favor of that. Ronald, I'm not trying to dodge the question because this is my hometown. And in fairness to Mayor, he always talks to me na, Richard, if ever you want, gusto mong sumabak, maybe you want to come back home and help, right? And take over once I have to move on. So, in fairness naman to him. Si Mayor, halos everyday, nagta-text kami Yeah, and he's a big fan of this conversation in a very good way. And of course, off the record, he's telling me a lot of good things that are good things in a sense that he's saying the bad things that we have to know about in a sense that it reflects his good heart. So, yun lang. So, it's a bit tricky. So, Ang ganda ng blueprint Oo. Di ba? Have you seen that, Richard, yung video? Yun Na nga mahaba pero yung mga ma-implement plano ba niya? for Yun nga Baguio. Ang ganda It's just a matter of it still has one more term. Sana I can get the big business investments to come in. I think the Ayalas and Gokong Ways had some big plans in Camp 7 onwards. So I don't know. I hope so. I'm really hoping for the Diba, best. anong nangyari sa Camp John Hay? No? Yung authority issue. Hindi natuloy dyan yung mga business deals Yeah. No? Hindi natuloy dyan yung mga negotiations So, Daming nag-stall, Ronald. Daming nag-stall. Tatamaan yung City Hall niyan. No? Pero kung 6 years, what happened to sa 6 years? I know, Ronald. Ronald, I'm feeling what Mark feels whenever I ask about Manila politics. I mean, now I know, Mark, how you feel. But I'm more embarrassed because unlike you, I'm really ignoramus on this. So I really feel bad, so I ask for it. But let's end on a good note. Vico Soto. Kamusta si Vico Soto? Kasi marami nagbabash sa kanya. Marami nagwe-weaponize itong mga manufactured fake news stuff about City Hall expenditure. Mark, how do you assess Vico being a bit more bardagulan type? Medyo hindi na siya yung nice boy na. Medyo naging RRM style na siya. Naging big R na siya. Ay, small R na siya. Oo I think that's the right way to go naman. Kasi yun ang problema Yun ang problema sa politika natin. If you do the right thing, if you do things the proper way, yung malinis na paraan, everyone na gusto yung lumang galawan will go against you So kailangan you need konting konting sumiko ka din pabalik and maging aggressive ka din pabalik without compromising syempre yung values mo and yung and basta nasa side mo yung katotohanan, di ba? Hindi ka, the people will stand behind you. Yeah. And hopefully sa passive naman, makikita naman nung mga tao, despite yung daang milyon na gagastusin or the hundreds and millions of pesos that will pour into Pasig because of this elections next year. Sana I'm optimistic naman na makikita the people of Pasig will see through itong ganitong klase ng klase. Ilan na lang nga yung ganyang mayor na maayos, matitino. Diba? Yan pa yung so right. I think people then should pay more attention din at tingnan din. Kasi yun na nga ilan na lang nga yung maayos, ilan na lang yung big money will try to stop him pa for a third term. So sana mas bantayan pa natin, mas tignan natin. Sir Ronald, I know you need to go na and rest. Sorry talaga inabuso ka namin kasi madaldal ka Pinahirapan mo yung sarili mo. But Sir Ronald, love ka namin. Thank you so much for giving time. I hope you get good rest. What is your last kung you have a last advice to Vico Soto, what should you think Vico Soto do to set the tone for something even more special down the road? Because aside from Leni, he's the most inspirational leader was always talked about.
Well, ginagawa na niya no? Yeah. Giving his enemies hell, Yeah. no? Yung wag siya masyadong mabait, no? Wag siya Right. masyadong mabait. At medyo ginagawa na naman niya ngayon. At maganda siyang segue papunta sa national politics. Hindi siya pwedeng yung spotty clean na Yeah. parang walang, hindi makabasag pinggan Right. na politiko ka. No? Right. Kailangan may kaunti ka ring Bardaguls. marunong sa bardagulan. Kahit Yeah. pa. So, Lalo na dahil sa problema at mga kalaban ng ating bansa. yun nga I think Vico Soto is a very good reminder na kung mabait ka lang talaga, you cannot go so far because there's just so many hyenas, right, and cobras around that you have to fight back and roar once in a while. Kaya parang ko sinasabi na, di, wag mong patulan, be above the fray, ganun, like, yeah, you can be above the fray and outside the ring na lang, alright? Like, but once you get inside the ring, it's just a matter of time. And this is a ring whereby hindi mo lang kalaban yung kabilang boxer. Minsan pumapasok pa yung coach na, sinusuntok ka pa on the side, you know. It's that kind of race we were talking about. So, I'm really happy to see that Vico Soto is vindicating what I've been saying for a long time. Kailangan talaga ng, you have to roar once in a while and put the hyenas in the right place. Thank you so much, Edu Manzanas. Thank you so much, Ronald. Please take care of yourself. Have a good Sabbath day tomorrow. Love na love ka namin. And hopefully down the road, once you feel better, we can also be back in studio as we transition into election period. Mark, thank you so much also for everything. And maraming salamat ngayon. Na-feel ko na talaga yung feel mo whenever I ask about Manila politics. So, medyo binawi ko sa sarili ko. I set up myself for an embarrassing ignoramus blank face discussion. So, I'll research more on Baguio to make sure I can say more about it. Thank you very much, gentlemen. Maraming salamat. Love, love, love. Talk to you soon. And by the way, panoorin nyo, Donald Trump on Joe Rogan ngayon. Lumabas na si Ronald kasi doesn't want to be associated. Salamat. Ingat. Ingat, brother. God bless. Thank you, bro. Malis na talaga. God bless. God bless. Alright, guys. Wow. Thank you so much, guys. Thank you so much. I know that was a fantastic discussion. Love na love ko talaga itong dalawang taong na to. And the reason why I've always believed in collaboration and all. And to be honest, pag once a week wala kaming discussion ng talakayan, parang feeling ko talaga, feeling ko talaga, guys, parang kulang yung week natin. On that note, thank you very much. God bless and talk to you soon. Salamat po.